So, ang plano dapat aakyat kami ngayon ng bundok. Kaso plano lang yun. Minsan talaga may mga bagay na pinaplano tayo, pero di natutuloy. Alam mo na mga pag may barkada kang talk shit. Di pa namin alam ang gagawin namin ngayong araw. Pero ang pinakasiguradong unang gagawin namin ay kakain. Pababa tayo. Check tayo ng pagkain sa baba. Ibang bahay, kapag pinaghanda ka ng pagkain, dapat bawal mong paghantayin yung pagkain, dapat mainit pa. Kasi grasya yan eh. Ihanda yung para sa inyo. So, dapat kainin mo na mainit para ma-appreciate mo yung pagod na inilaan para doon. So, ganun dapat yon. Kaya naman, ano nangyayari ba? Nangingimi nga. Anong ngimi? Yung parang yung... Fighting ngimi! Hindi, yung hindi ko ma-explain. Mukhang negative tayo ngayong araw ah. Alas 9 na di pa sila nagigising. Kakain lang sana kami. Kaso, hirap. So ako lang, ang pangit naman nun ako lang. Tayo lang. Kakain naman sa babe. Hintayin lang natin. Tagal na ako nag-aantay, 4 na taon. Tapos ngayon pag-aantayin pa ako. One eternity later. Baby! Baby, kamusta tulog mo? Talaga? The one? Gising na sila. Salamat naman at makakapag-breakfast na tayo. 1:00 na ng hapon, mag-breakfast pa lang tayo. Luto ako ng adobo, itlog, corned beef na may corned beef na may patatas. Wait lang. Ano? Maganda lighting na dyan. Ganda lighting, di ba? Hi guys. Apang thumbnail, kunyari gising. Kunyari kayo gigising lang dali, ganito kayo. Thumbnail nga, ganito nga kayo. Eh, sumama ka naman. 1, 2. Tikik. Okay na, let's go. Kung umahon tayo eh. Dyan ba tayo? Oo. Ayun na, nakikita mo yung pakil. Hindi pa nakita dito. Ayun, basta yun nakita ba yun, yung pakil? Oo, yung cruise. Oo, yun. Diyan na ba yun? Oo. Diyan ba talaga tayo dapat? Oo nga. So dito dapat kami aahon. Ayun yung may cruise dyan Siyempre di mo makikita kasi mga ka. Nagising ako ng 5 AM. Tiningnan ko sila. Tulog sila. Nagising ulit ako ng 7 AM just to move the electric fan. Someone laughed at me. I don't know that someone. Ang alam ko lang, tara na, gutom na ako. Paano nyo, bahala ka dyan. Day. Day, ano yan? Electric fan. Tita, tinan mo. Ano pa? Tita, salamat po. Di na po. Oras kami? Aahon daw kami. Sa kahirap. Ewan ko po ako po, sipag ako Pero ewan ko sa kasama ko Di naman Alam mo, pinakamasarap na kape. Kapay lang ka. Tumingi. Corny ko, kinilig ko. So, tapos na tayong kumain. Papahinga lang tayo ng konti para magluto mamaya ng Bicol Express, di ba? Nag-prepare tayo ng pagkain ng Bicol Express habang wala pa tayong ginagawa. Habang nagkapahinga, magtrabaho tayo. Panik ko talaga. So habang nagluluto ako, pag-usapan namin na pupunta kami sa falls para maglublo. Falls ba yun? Ano yun? Full yan na running water. What's up, pool? Baka pool! Baka pool, ha? Ha? Pool as in F-O-O-L? Aray ko. So, pool daw yun na running water. Pool! What's up, pool? So,
So, full daw yung na running water. Maliligo kami doon. Ewan ko kung tuloy. Alam mo naman to. Tingnan natin kung ano mangyayari ngayong araw. 2 hours later. Tita, lulub-lub lang po kami. Opo. Galingan nyo Di ka tasama? Pang ano. Di ka po. Sa kilala ka, taga-pakin po ako. Tagapakil po ako. Oy. Parang sirado yung gata. Gano'n? Sabi ko, huwag mong sabihin. Hayaan mo panoorin yung video eh. Napaka-ipal talaga nito. Sa gata? Medyo ganun ba talaga? Malapot po ba talaga? Hindi ko alam. Malapot po eh. Sige po, try na natin mamaya. So, mabuti na lang, di alam ni tita. Hindi, di naman sasakit yung chan. Hindi, kailan sumakit yan ni Jude. Langaw nga, kinakain yan. Oo nga eh. So, ang paliguan na pupuntahan natin ang tawag ay Turumba. Ito yung lokal na paliguan dito sa Pakil. 10 piso ang bayad kapag lokal. Pag hindi local, 3,000. Trivia lang mga kaibigan, alam nyo ba na itong sinasakyan namin na si Kuya Driver, itong tricycle mismo na sinasakyan natin ay napalanunan niya sa Saan po? Sa Mr. Todomax. Todamax. So, sir, appear tayo dyan. Hanapin. Keep the change. Thank you. Ang lapit lang naman pala eh. 8 minutes. Ganon yung lakad eh. Wala tayong ticket. More ticket, the more chances of winning. Let's go. Ito po yung sukle. Sukli daw. Keep the change. Sana yun eh. Dumublob lang talaga kami para magpa-presko kasi sobrang init dito sa Pakil, sa Laguna. Parang summer na summer pa dito, no? Oo. Sa ibang parte Sarap, ng Luzon, umuulan dito, ang init pa rin. Init, tas ang lamig ng tubig. Ang lamig sarap. ng tubig. Alam mo ba kung anong pangit doon? Kasi sabi daw doon, walang magsasamon at mag-shampoo pero meron naglalaba at Wala naman kasi nung sumisita eh. Oo nga, walang sumisita eh. Gonzales po. Yan, so after namin maligo kanina, umuwi kami. Pagkatapos nagbanlaw, nakatulog kasi sobrang sarap. At alas 3 nang kami ay bumaba. Akala ni tita kung ano na nangyari sa amin. Yung pala. Asa na kaya yung mga batang yun? Yung pala tulog. So nandito kami simula Friday hanggang Sunday. Ito na yung itinerary daw ni Keiko. Gising, kain, tulog ulit, pahinga. Pagising, kain ulit, tulog na naman. The next day. Sabi ni mama, uyan ko daw sa bato eh. Ma! Para sa ito. Bato! Pang ano? Pangilod! Panghilod!